Okay, welcome guys. Ngayon, ang gagawin natin is the pork chop sauce. Patis. How many tablespoons? 2 tablespoons of patis. Okay. It smells. Sugar. Okay, ano yun? Dalawa? 2 tablespoons and parang may cheating ng konti. Okay. Okay, this is vinegar, dato puti. Two tablespoons of dado puti vinegar. Garlic. 1.5 tablespoons of garlic. And green chili. 2 tablespoons of green chili. Mama, Nanay, what's the difference of the green chili and the red chili? Eh? Sure. Why don't you research? Okay. Because the one we use, the red one, I don't think that's sili labuyo Okay. because the labuyo is even more. It's even more spicy than that one. Than the red one. But I kind of like this chili labuyo because it just has the right amount of spiciness for me. So I substituted the red chili for this one. And I prefer it. You have to add calamansi. Not sure. Mag-a-add ba ang calamansi? Yeah. Freestyle lang tayo, guys. Freestyle! Ganun talaga sa pagluluto. Minsan, you just want to mix and match. Okay, let's go here to the chopping of the calamansi. I'm not chopping, we're just slicing. Slicing some calamansi, guys. Slicing. So beautiful. Look at how beautiful the calamansi is. Okay. Okay. Now, sinisqueeze natin yung calamansi. And putting a strainer para hindi masyadong pumasok yung mga laman na hindi kailangan. The seeds. Buto. And there we have it! The sauce for the pork chop.
Diba? Tingnan mo, mama. Mama, anong laman nitong pork chop? Sauce. Okay. So, welcome to Lutong Bahay. Today we are going to cook pork chop. Okay. Ano to? Saan to ilalagay? Para saan to? Dito yan sa palaya. Para saan? Bakit? May ganun? Hindi. Ulam nyo. Ah, okay. Sa partner niya. Ah, sige. So, ito yung pork chop natin. So, now, alam mo ba kung ano yung mga sinama dito? It looks like my curry. Tumeric. Ano pa, nanay, kasama dito? Tumeric. Pepper. Garlic. Ano pa, yun na? Ha? Patis. Good. Para saan yung patis? Bakit siya Para sinasama? siyang timpla na asin. Para siyang asin na yun. Ah, asin na yung patis. Fish sauce. Ah, fish sauce. Fish sauce. Oo. Yan. Kasi ayaw ng asin. Patis na lang. Ah. Ayun. Ang panimpla. Kahit sa tinulang yan. Ito paano nangyayari na hindi siya nagka-curl yung... Para hiwain mo yung gilid. Katulad niya, no? Para hindi siya mag-alis. Hindi ko nagapan pa kanina. Tumubo. Ah, okay. Para mag-flat siya. Mga ilan minutes to dapat niluluto? Kung maano eh. Basta pagka magpula-pula na yun na yun. At saka hindi malambot. Malambot tsaka pula-pula. Malambot naman. Nakaliin para nakalapag sa mantika. Tinulog. Tumeric, para saan yung tumeric? Para sa kulay. Ang pakulay. Mm. Kaya yellow siya. Bakit ang pork chop? Ano yan siya? Yung luyang dilaw. Okay. Dapat ba... Maputla. Ah. Dapat ba ang pork chop dilaw? Hindi kayo maganda. Maganda kasi yung ano, gamot din kasi yan. Yung turmeric. Luyang dilaw yan. Ang powder. Oh. Yan. Gamot din yan sa katawan. Oh. Oh. Dali-dali ka rin. Parang pantang sila. So guys, yon. Ito hinilamos with garlic, pepper, vinegar, and turmeric. Yan. And then let it sit for a few hours, maybe 3 hours ulit. Yan. At ito na mga ilan hours to? Kanina umaga. Tatlo? 8. 11 and 3 hours. Bakit mo siya dinididik? Ba't mo siya ginaganon? Para ma-din yung ano, iba kasi hindi siya naplatok ng pika. Kaya nakatuloy yung nakaangat kasi ng pika. Parang sabi ko sa ng pika. Para sa pika tayo.
ano pa yung mga reminders tayo para sa mga tao pag magluluto sila ng pork chop para hindi matigas? Ano daw? Piliin yung malamig. Matigas ang pork ay yung pork chop eh. Bakit yung last time yung nagluto ako matigas siya? Ewan ko paano nila. Ito malambot ko. Depende sa ano yun. Pork chop kung malambot yung maano yung bata pa yung ano. Ayan. Okay. Oh, so actually importante pala na meron tayo nitong strainer. Kasi tingnan mo yung oil, oh. Grabe. Ayan. Ayan talaga yan. Ang dami niya. Ayan. Okay, Kung ano yung guys, nakapatong lang dyan eh. tingnan niyo yung oil. Strainer kasi dahil. Oh, sobrang dami. Okay. So, there we have it, guys. Pork chop for lunch. Para saan yan? Wala na. Bakit nilagay mo sa ilalim? Mantika. Hindi mo may ano tayo. Masali tayo. Ah, okay. Pato tayo na. Tatapon mo na ba yan? Hindi. Isasalain ko yung mga Saan mo ito gagamitin mamaya? pagluluto dun sa ano. Ah, okay. Ano na lang lutuin yung mga mantika. Sige. Salain ko yata yung garlic. Oh. Okay. Ano na yun. Hmm. Pork chop, guys. Ito yung gulay. So here we have it, pork chop, guys, in Lutong Bahay with Nanay.